sila Bicolano. Hello guys, good morning. Dito kami ngayon sa Cartimar. Kasama ko yung anak ko. Mimili kami. Turuan natin siya kung paano mamili dito sa Cartimar. Siya yung painanti ko ngayon eh. Kaya wala na akong painante. Iba-iba ng painante. Mga anak na lang. Ito po mga guys, yung mga bilihan ng mga Japanese food. Narumaya, Japanese restaurant. Ayan yung Hudson. Ayan. Ayan po, Japanese grocery, Asuka. Ayan, Sinoyo. Ayan, kababayan kong pinakagwapo. Shoutout yan sa kababayan mo sa Bicol. Mga kababayan ko sa Bicol. Kabiyahe ka na? Mabiyahe pa sana. Oo. Pakabiti ako. Sama ko ang anak ko. Panganay. Oo, panganay. Tinuturuan ko na mag-business. Para pag ano, siya. Yung t-shirt ko meron na. Mayroon na ako doon. Ayan si Idol. Ito yung pinaka-pogi sa New Hudson. Ayan. Hindi pa? Matagal ka na rin dyan? 6 na taon. Ay, oh. Dati ako sa Makati. Oo. Nag-deliver ako doon dati sa Makati ah. Oo. Sa Makati. Ayan guys, si Mr. Pogi ng New Hudson. Salamat pre ha. Yan na, gutom ka na? Hindi pa? Ayan, napapagod na siya. Ikot-ikot kami dito sa mga Japanese grocery. Ayan, tinapay muna tayo. Ayan o. Hello. Kumusta? Okay lang, mataba pa rin. Mataba pa rin. Mataba pa rin. Kain tayo dito sa bakery nila. Ano gusto mo, Nel? Ha? Kape raw, kape. Kay Boss Arnel. Ano kami? Fruit coffee. Kuya, shout out ka. Shout out boss. Shout out sa mga kaibigan mo dyan. Saan ka nag-ano? Tatrabaho? Boss, sigas. Ay, dyan pala. Ma'am, labas ka ma'am para makita ka sa TV. Wala si madam. Ito daw, ito. Sa'yo, boss. Kape lang. Kape. Yan, si Erika, pakainin lang natin dito sa bakery. Mas mura-mura. Mas mura-mura kaysa sa restaurant. Maganda pag ano, mura-mura lang para minus gastos. Ang dami nitong bilian sa Cartimar eh. Dito yung mga ano nila eh. Kita natin ah. Hello, bili. Nabili nito. Ilan? 3. Saka 2 na. Kano lahat? Ano tumakbo? Shout out. Hi! Hi guys! Shout out ka muna.
Ate, shout out ka. Manood ka sa Bicolano Elvin Vlog. Wala na, Elvin. Saan napunta mo, Tay? Dito? Saan ka galing? Kumain ka na? Gusto mo kumain tayo doon? Sa tinapayan? Kain tayo. Doon sa... Diyan sa restaurant. Kain tayo? Yon. Bibigyan na lang kita ng pangkain mo. Sige. Dali lang tayo, bibigyan kita. Ay, bibigyan na lang ng pangkain mo tayo. Saan mo galing yan tayo? Lakad-lakad ka lang. Saan bang kita? May tap. Saan ka ba nauwi? Oh. Ano pangalan niyo tayo? Judy. Rudy. Oh. Lagi ka pa dito? Sabado lang. Saan lagi ang punta mo? Yan. Ikot-ikot ka lang. Ilang taong ka na? 75. Saan yung mga anak mo? Wala. Ay, wala ka. Sige. Bibigyan kita ng pagkain mo. Bili mo, yan Oh. 300 yan. Ang Jollibee na yan. Dalawang Jollibee na yan. Lugaw. Sige. Lugaw ka. Ayan si tatay. Lakad-lakad pala dito. Saan-saan lang siya nadaanan namin dito, nakita ko. Nangihina siya eh. Kaya, bigyan natin ng kaunting pagkain na makakain. Tay, ikaw nang bahala, bumili ka na lang ha. Sige. Oo. Sige, tay. Oo. Ingat ka palagi, tay. Salamat. Sige. Ayan, si tatay. Paikot-ikot lang pala siya dito sa Cartimar. Buti nakita natin. Kaya tinulungan natin siya. Ayun na si tatay. Oh. Ayan na siya. Oh. Ayan. Ikot-ikot na naman siya. Ayan, Kuya Jo. Ay, morning. Uy. Ayan, ang pinakamasipag na malupit mag-deliver. Kuya Jo. Ayan. Kuya Jo, ilan ba yan? Bali, 10 sa katatlong gabi ko. Ay, okay. Sige. Salamat po, salamat. Salamat Kuya Jo. Ayun guys, pumunta na tayo, mag-deliver na tayo. Ayan si Kuya Jo, mag-deliver pa siya. Ayan guys, dito guys sa Cartimar. Dito nyo guys mabibili yung nandito yung mga bike, bilihan ng mga patuka sa manok, sa baboy, yung bilihan ng mga pakain sa pusa, aso, dito na lahat eh. Tapos mga restaurant, bilihan ng mga Japanese ingredients. Ito yung bilihan ng mga, mamaya papakita ko sa inyo mga bilihan ng mga damit. Dito lahat eh. Diyan kami lagi sa Binitz Bakery, Cartimar Shopping Center. Ayan, medyo matraffic dito paikot sa Liberisa Street. Napainante ko yung anak ko. Sa mga nanonood sa Bicolano Elvin Vlog, maraming pong salamat sa inyo. Hindi po kayo nagsasawang manood sa amin. Dito kami guys sa Cartimar. Dito po yung mga bilihan dito, mga Japanese store. Tapos dito po sa bandang right side, dyan naman po yung mga sapatos, mga bilihan ng sapatos. Ayan po, lahi pong sapatos dyan, mga damit.
sa loob. Ayan po. Yan po yung mga bilihan din ng mga kung ano-ano pa, short, damit. Ang gamit po dyan eh. Yan, may mga Korean dito. Store, masan. May mga bilihan ng mga taho, chungwa. So, ayun na po si Papa guys. Magdi-deliver na po siya. Taray, magdi-deliver. Grabe yung sipag oh. Grabe. Wow, may pakaway pa. May pakaway-kaway ka pang nalalaman ah. Ayan po si Papa. Magdi-deliver siya sa Manmaru. So guys, yun po, tapos na po ang aming vlog. At sana madami pa po kayong at sana abangan nyo pa po yung aming vlog sa susunod. Ayun lang po guys, maraming salamat sa panonood. Thank you for watching. Bye!